Hey, what's up mga lagan? Few weeks to go na lang. Uli na sab ko. Yeah! Humingaw ko sa akong mag-ina. And guess what? You don't want me to look like this? Sa iyong buhok. Yun ko sa akong asawa na Wala ko dapper or white at iya. Niya, ang mother is siguro ko nga walk din. And syempre, the baby. Hindi ko dito kiss. So, karon magpa-tupi ko or magpagunting, whatever you call it. Paalot. Ano siya gitawag ko? Balik to Kapuman program. Alright, so kayugi ko from this one to this.